Heto na naman ako upang mag-share sa inyo sa aking mga natutunan na wala sa atin. Ito ay ang Empanada de Espinaca. Ayon sa aking nakalap na istorya, ang empanada ay nakarating dito sa Argentina noong kapanahonan ng Spanish era. At mula sa aking mga nakalap na impormasyon, base sa mga nakakatanda rito, ang empanada ay isa sa mga pagkaing pang trabahador lamang. Ngunit sa mga panahong ito ay hindi na matatawag na pagkain ng pangtrabahador o worker kasi ito na ang pinakakumon na pagkain dito. Mayaman man o mahirap ay kinakain ng empanada. At mabibili ito kahit saang lugar, restaurant, maging sakali ay mabibili ito. At napakadali lamang itong gawin. Ang medyo may kahirapan lang ay yung dough. Pero sa market, meron na ring nabibili na prepared dough na siya. So, ang gagawin mo na lang ay yung palaman na lang. Napaka-practical gumawa ng empanada. Halimbawa, gumawa ka ng marami, tapos i-freezer mo na lang para pagka busy ka, wala kang panahon na magluto, so kukunin mo na lang, tapos iluluto mo na lang siya kasi naka-ready na siya. Meron akong summary tungkol sa origin ng empanada, so pwede mo siyang tignan sa description para kung gusto mong malaman yung pinakabuod ng istorya. Ito ang mga ingredients na ginamit ko: 4 na tali ng spinach, 2 sibuyas na mediano, 1/2 na red bell pepper, asin, tsaka 4 na itlog na nilaga, queso mozzarella, tapos 100 grams ng queso rallado, tapos yung tapa. Ganun lang siya. May dalawang paraan sa pagluluto nito. Prito ay ang estilo ng Salta, isa sa mga province dito sa Argentina. At ang Horno ay estilong Salta, isa din sa mga province ng Argentina. Siya nga pala, dito sa video na to, mapapansin nyo na wala siyang itlog, pero sa ingredients ko meron. Kasi ang nangyari kasi is, nakat ko nang hindi sinasadya yung part ng itlog. Hindi ko na siya mabalik. Pero kung tutusin, ang paglalagay ng itlog ay optional. Depende sa'yo. Kung gusto mo siyang lagyan, pwede. Kung ayaw mo, huwag, okay lang. Sana meron kayong napulot mula dito sa video na ito. At wish ko rin po ang inyong support dito sa aking channel. Kung pwedeng pa-likes, pa-subscribe na rin, at kung po pwede na pa-comments na rin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.